ito po yung sasakyan namin. Ngayon, ito po yung trending na Carfill, na kung saan ito po yung nagpapatipid sa gasolina or sa crudo. Ayan. So, tingnan po natin. Ito yung Carfill. Oh, sa mismong sasakyan po namin ito gagamitin, mga kaibigan. Ayan. To reduce ang konsumo ng gasolina or crudo. Ayan. Oo. I-update po namin kayo kung ano po kung may pagbabago po kasi kapag ginamitan mo ito ng Carfill, 60 to 70% po yung malesen or yun po yung matitipid po natin, 70% po yung matitipid natin sa gasolina or sa crudo. Ayan, kabuuan po, kotse ko. Ayan, brand yung kotse. Nilagyan po namin ng Carfill. Ayan. Then, ifull tank ko po ang aming gasolina. Ayan, yun, oh, unleaded fuel. Ayan, nilagay ko na po mismo yung Carfill yan. Ayan po, nakikita niyo po. Naka full tank po siya, full tank. Ayan. So, ang first destination po namin ngayon is from Rojas to Ilagan. Ayan, paalis na po kami dito sa Rojas, Isabela. Ayan, nakikita po ninyo mga kaibigan, ito po yung full tank to test yung Carfill na tayo po ay malesen or may marireduce dun po sa ginagamit natin na gasoline or crudo. Ayan, dito po natin mapansin mamaya next video. Abangan po ninyo mga kaibigan. Nakaalis na po kami sa Rojas. Ayan, papunta na po kami sa Ilagan, Isabela. Pagdating po namin sa Ilagan, Isabela mamaya mga guys, titignan po namin mamaya kung may nabago or may pagbabago doon sa nagamit doon sa konsumo natin. So, wait for updates mga kaibigan, mga katropa, mga ka-friends na may sasakyan dyan at gustong makatipid sa crudo, sa crudo at saka gasolina, lalong-lalo na po yung mga katulad namin na araw-araw na lumalabas dahil po sa business po natin na delivery. Ayan. So, wait guys for next updates. Okay guys, andito na po kami sa aming bahay. So, nakauwi na po kami from road kanina. Yung rota po namin kanina is from Rojas to San Roque to Ilagan to Gamu to Burgos, and Burgos dito sa aming bahay. So, ang kabuuan po na tinakbo ni Mirage ngayong araw na to is 80 kilometers po. Bakit? Kasi kanina bago po kami nag full tank, yung kilometers po na nakalagay kanina is 71,040. Yung previous po yung kilometers. Ngayon at nakauwi na po kami mga guys. Ang kabuuan pong tinakbo ni Mirage ng aming sasakyan ngayong araw na to is 80 kilometers kasi ito na po yung yung kilometers na tinakbo niya is 71,120. So, kitang-kita po yung ebidensya mga kaibigan guys. From 80 kilometers po na tinakbo ni Kotse, ito po. Walang nabawas po doon sa konsumo namin ng gasolina. Napaka good news po mga kaibigan. Ayan, yung Carfill na yan na nilagay po namin, buo po yung nilagay namin na Carfill. Ito po siya, nag full tank po kami kanina ng umaga, pero nakikita nyo po yung konsumo po namin
halos walang nabawas po. Kayo po mismo yung nakakapagpatunay na dito. Guys, yung previous na video kanina, 71,040 kilometers. Pero ngayon, kitang-kita po sa video na to na ang tinakbo ni Mirage is 71,120 na. So, ang kabuuan tinakbo niya ngayong araw na to is 80 kilometers po. Sa 80 kilometers na po na tinakbo ni Mirage, ayan, kayo na po mismo ang magja-judge. Full tank, from full tank po kaninang umaga, ito pa rin po siya. Full tank pa rin po ang aming kotse. So guys, para masubukan nyo din ang makatipid ng konsumo ng gasolina at saka krudo, try nyo din po itong Carfill. Ayan. Malaking bawas po ito sa ating gastusin. Lalong-lalo na kapag ang negosyo po natin is laging nagpapatakbo ng sasakyan. Ayan. Tricycle man, kuliglig, kahit anong uring sasakyan, basta nagko-consumo yan ng gasoline and crudo, guys. Okay. Sa mga nagdududa po dyan, eto, brand yung kotse naming nilagay, si Carfill. Pero nakita ko naman ang benefits ko ngayong araw na to. Maliwanag po na 80 kilometers po yung tinakbo namin maghapon, pero kitang-kita nyo po, walang nabawas. Ayan. Good news po ito para sa lahat, lalong-lalo na sa mga tulad naming motorista. Okay guys, para masubukan nyo rin yung aming experience ngayon, ayan, gasolina pa lang, malaking benepisyo na po ito. Maka-discount. Yun nga yung sabi nila na from 60 to 70% po yung madi-discount dun sa ating konsumo. Ayan, so malaking bagay po ito. Malaking bagay para sa atin dahil mahal masyado po ang gasolina at saka crudo. Ayan guys. Okay, ito na po yung aming bahay. So para mapatunayan na talagang nakauwi na po kami.